Konnichiwa, minasan. This is another Mako's Untold Stories in Japan. So for today, pag-uusapan natin ngayon yung pinagkaiba ng driving and non-driving position. As an assistant language teacher sa Japan, you have two um, positions. One is driving position and the other one is non-driving. So of course, sa video na to, sasagutin namin itong dalawa ng friend ko ni Inday. Hi ka muna sa kanila. Hi! Hi. You are also an ALT. Tell them where. In Kagawa, in Kagawa. Kanonji, Kagawa. Yeah, So, I'm an ALT from Okayama City. So, sa lahat po ng mga ALT na malapit po sa mga lugar namin, and sana po ma-meet po namin kayo. So, ayan. Going back to what we were talking, driving and non-driving position. In driving position ka ba? Yes. Yes. Ako kasi before, I'm not in driving position. So, ano nga ba ang mas okay? Driving or non-driving? So, ang tanong ng bayan, mahal nga ba magkaroon ng sasakyan sa Japan as um I mean the rental car from the company. May binabayaran pa ba? Ang sagot po dyan ay mahal. May binabayaran. 'Di ba? So, wala na patong tong pick pa, magkano ang binabayaran sa car? Magkano nga ba yan? 30? 30, 30 to 35,000 po kada buwan. Mm -mm. So sa mga ALT po na parating dito next year, kung nasa driving position po kayo, expect nyo po na magbabayad kayo ng 30 to 35,000 per month. Pero, pero ano, half kayo na yes. company. Sa company kasi namin, they share with the with the cost. But I don't know with the other company kung ano ba? Kung kasi may other company dito na they really provide the car without any cost or share. I mm. mean, the ALT will not be required to pay for it, but they sh uh, but they are the one who pays for for the car fee, right? Ayan. So sa non-driving position po, syempre wala kang car, wala kang babayaran. And then ang advantage po sa non-driving is you have the commuting allowance refundable po yung allowance ninyo sa company namin. And apart dun sa dahil share kayo ng company sa pagbayad, of course, bibigyan din nila kayo ng gas allowance at ng position allowance. di ba Miss yes. Inday? So, technically, ang binabayaran lang namin talaga sa car ay most probably 10 to 15,000. Kasama na po dun yung gasolina every 15. month. 10 to 15, right? Kasama na yung gasolina. So yun guys, 10 to 15,000 yung binabayaran namin. So all in all, nakakakuha kami sa company ng allowance namin kasama yung share nila sa car. More more likely mga 20 to 25,000 yen. And then yung car fee is 30 to 35,000. So ayun. Kayo na magcompute. Basta okay lang ba magcar? 'Di ba? Okay naman. Pinaka-okay. Pinaka-okay 'di ba? Bakit? Kasi nga, mas convenient yung may car -mm. Unlike nung nagko-commute ako, convenient naman kasi may mga train naman. Pero iba pa rin kasi yung um, pag mag-grocery ka, hindi ka mahihirapan sa mga dadalhin, mga bibilin mo. Like kung bibili ka ng bigas, na maraming mga... Kung kayo yung tao na nag-grocery kayo ng jump pack, diba? yung isang bilihan na lahat, so hindi na kayo mahihirapan. Pero kung feel nyo naman magpabalik-balik sa grocery store, sa mga bilihan, then... Okay pwede, nang, naman pwede naman. Mag pwede naman mag-taxi Mahal. Mahal. Mahal nga lang, di ba? Okay. Okay, sa mahal. Di ba? So, ayun. So, parang for us, it's a yes to driving, driving position. position. It's a yes. So, kung tatanungin nyo kami kung okay ba ang magkaroon ng car sa Japan, kapag inoferan kayo ng company ng driving position, go po kayo doon. Tama? Mm -mm. Yes. Ba't nangyayakat eh? Hindi naman ikaw yun Guys, nahihiya siya. Mm, pak... Ganda, ba? Diba? <laughs> so, ayun lang, guys. Sana may napulot kayo kahit papanong konting information about driving and non-driving positions. Sa mga nag-worry na mga ALT na baka mas mahal, na mag-driving or non-driving position. So, sana may natutunan kayo kahit papano, and mas ma-ready niyo yung sarili ninyo kung pagdating nyo ng Japan, ay nasa driving or non-driving position man kayo. Kahit ano pa yan, laban lang. Go. See you in Japan soon. Bye. Say bye. Bye. See ya.